Nagluloko. Teka lang po dahil nag-ano tong isang cellphone natin. Yung pang jacket natin. Nahina yung ating internet. Tambay lang host, doon na vlog. Sige po, sige po. Hindi naman ganito kanina. Nagkahanger. Walang pang ano eh, wala kasing pang moderator. Nanginig natin signal. Sige lang, umaya lang po. Tambay lang po muna kayo dyan. Anong oras na ba? Oras 9 na pala. Itong ano niya eh. Ito ang kanyang signal. Yan, okay na. May yung signal kasi. Hindi tayo makapag-moderator. Yan, may jacket ka na po. Kaibigan, Chak-Cha. Sino po itong Chak? Si Chak, ini siguro naman to. Magkikita na po na, magkikitaan. Tinan ko lang to si Chak-Cha. Ako, Chakin na naman to eh. Sabi na eh. Chakin na isang subscribe, Chakin na yun. Like number 106. Titinan ko agad pag mga bago kasi. Titinan ko agad pag bago. Para alam ko yung main. Hello, good morning from Kaililo TV. Mega love shoutout kaibigan Kaililo. Please connected my friend from Duno Vlogs. Hi, good morning host from Kaililo. Assalamualaikum from Amin Sheikh. Yun, Duno Vlog, nagbigi-bigi si Duno Vlog. Nakapin si Duno Vlog. Pakilablab nga natin si Duna Vlog kasi lagi naman itong nangunguna sa atin si Ate Duna Vlog. Kaya unahin din natin at sana maganda yung pagkakaligit nyo sa kapanood. Manood. Gamitin doon sa Lazada. Shoutout po from Duna Vlogs. Tusokdan po house. Tamsak po house from Alfredo Lacerna. Nakapin ka na po Ate Duna Vlog. Nakapin ka na. Chak-Cha. Nagbigi-bigi with love and care emoticon. Tambay lang house. Duna Vlog 100%. Ang daming emoticon.
Si Ate Duna Vlog kasi napansin ko lagi itong nagmamadali eh. Kano lagi may pupuntahan eh. Thumbs up, Miguel shoutout from Alit Vlog. Paayuda naman host. Salamat sa jacket Gabsat from Chakcha. No problem, no problem. Magdikitan po, magdikitan. Alit Vlog, thumbs up sa'yo, dating dikit. Oh, hello rin po. From the Apox. Good morning sa inyong lahat dyan. Good morning. And lobat-lobat ng ating mga cellphone ngayon na pang ayuda. Sira-sira na lahat. Hindi na yung ating ano ngayon. Magdikitan mga kaibigan. Ate Duna Vlog oh, hindi pa nakasubscribe sa'yo, subscribe ko na rin. Dami ng ano ni Ate Duna Vlog oh. Dami na niyang banana. Paayuda naman dyan Ate Duna Vlog, baka mayroon. Mega love shoutout kaibigan Marlene Lakam Bakal. Mega love shoutout host watching from Riyadh. Kay Lilo TV, nagbigi-bigi si kaibigan kay Lilo. Wait lang po, saglit lang. Host, tamsakdan po sa nakapin at magandang bahay sa kapatid niya. At magandang bahay sa kapatid niya. Oo nga, malaki na ang bahay niyan eh. Pabaka po ng bahay, Marlene. Lakang bakal. Mega love shoutout bro Tunying. Salamat bro. Kakatapos ko lang manood ng video mo. Yung laban ng gagamba mo. Maiksi lang yung comment ko. Condition lahat bro. Yun lang na i-comment ko bro. Inulit yun misis, inulit. I-replay niya. Kasi walang comment. Mega love shoutout my friend Brazil Bis. Gemini Vlog, mega love shoutout. Alit Vlog, Duna Vlog, full pack po, pasukli po, salamat. Pasukli daw Ate Duna Vlog, kay Alit Vlog. Nandito po Ate Duna Vlog oh. Host thumbs up po sa nakapin. OTW sa nakapin from Gagram Rock TV, Alit Vlog, Duna Vlog, full pack, pasukli. Tingnan ko nga ito si Marlene.
Ito si Marlene. Dito kay Marlene ha. Main pala niya yun, main niya. 190 subscriber. Pang 191, o kaibigan Marlene. Nandito ko sa ano, ang mundo ng TikTok. Ang mundo ng TikTok, maiksi lang o. Pangalawang ayuda o, kaibigan Marlene o. Like number 26, 27. Yan, magdikitan lang po muna. Mega love shoutout, good morning Ate Juliet. Edners Vlog, mega love shoutout sa kaibigan. Brazil Beast, 3 bananas please. Wait, my friend, Brazil Beast. Thumbs up dan host from Ate Jessica or Harang. BGMini Vlog, nag-drop ng bahay kay Lilo. TV, 2 minutes watch sa'yo. Tamsak dikit from Chakcha. Marlim Lakambakal, nandito na ako sa ano ha. Where na you, chatmate? Like number 37. O, nandito na rin ako sa ano. I really love this song so much. Kahit sablay, kanta lang. Pangalawang panonood ko na to ha. Like number 6. 1 minute lang kasi yung isang video mo. Kaya ginawa kong 2 video yung papanoorin ko. Edners Vlog, bigi-bigi, delete mukbang. Palitan ko pa yung nakapin ha. Alit Vlog, Chakcha, pulpak. Pulpak na daw siya o, Chakcha. Host na Vlog, galing na po ako sa birthday. Sabi ng kaibigan Gagamrak, Chakcha, salamat. Pakibababahay po from Kaililo TV. Mega love shoutout, Inang TV. Jessica Or Tamsak from Chaksa. Hi Jessica Or, musta po from Ate Julie Tukbam. Dan Harang from Gemini Vlog. Chaksa nag-drop ng bahay. Host, Dan na po sa nakapin from Marlene Lakambakal. Tambay po muna host. Ha, naguhugas lang ng plato from Inang TV. Sige lang. Mahaba pala tong ano mo ah. Where na you chatmate? 5 minutes, point 16. Tapos ito 4.27 din oh. Harang from Ate Juliet. Marlene Lakambakal, nag-drop ng bahay. Salamat po host, no problem. Thumbs up po sis Juliet Mukbam. Chakcha, full pack sa'yo, pasukli. Salamat from Alit Vlog. Morning Idol. From Taxi Uragon TV. Baba ka rin ng bahay mo, kaibigan Taxi Uragon. Tapos na ate ano. Ate Duna Vlog. Dito ay Brazil Beast. Wait my friend, Brazil Beast ha. Wait a minute. Jessica Or thumbs up. Host Marlene, galing na ako sa kanta mo. Galing naman from Gagamrak TV. Salamat po host. Mr. and Mrs. Kusilit. Mega-love shoutout. Watching po. Shoutout po idol from Taxi Uragon TV. Mega-love shoutout kaibigan Taxi Uragon TV. Salamat kaibigan sa pagpunta mo sa aking live stream. Alit Vlog, tamsak sa'yo. Kanina dating dikit. Salamat. Balikan kita. Sa main ko. Kung main dinikit mo, salamat. Balikan ka daw sa main niya. Edners Vlog, bigi-bigi. Salamat kaibigan Edners ha. Shoutout sa iyo dyan kaibigan Edners. Taxi Uragon TV, mega love shoutout ulit. Good morning sa iyo dyan kaibigan. Nag-drop siya ng bahay. Host Jessica Or, galing ako sa tinulang manok mo. From Gagamrak TV. Jalens, thumbs up host from Jalens. Magdikitan sa mga hindi pa nakadikit kay Gemini, kay Jalens, yan, kay Gagamra, kay Taxi Uragon, kay Chaksa, Mr. and Mrs. Kusilot.
Magdikitan lang po, magdikitan. Manood po, katulad ng pinapanood ko po. Hindi po na, wala pong skip. Pangatlo, ayo daw. Marlene Lakambakal. Tatlong cellphone yan, kaibigan. Pang 193. Jalens, nag-drop ng bahay si Jalens, oh. And Mr. and Mrs. Kusilit. Dating dikit sa nakapin. Baba-baba lang ng bahay, at saka i-mention yung mga nadikitan para mabasa din nila. Alit Vlog, Blasir Bis, Dan Pulpak from Alit Vlog. Rig Channel. Mega love shoutout kaibigan Rig Channel. Please ko tusok premier ko po Juliet Mukbang. Sige po Ate Juliet, kasunod. Kay Chaksa po kayo, kay Chaksa. Sunod na Brazil Bis Dan from Marlene Lakambakal. Please subscribe back my friend Brazil Bis. Pasya, ano yung pasya? Chak siya harang. Salamat po host from Marlene Lakambakal. Ate Jessica or Blasir Bis Dan Pulpak. Yan, natapos na oh. Marlene Lakambakal. Bigyan lang kaibigan, linis lang ng bahay. Sige kaibigan, salamat kaibigan Ignas Vlog. O, pangalawang views. Para hindi, I really love this song. Ulitin ko ulit oh. Like number 7. Nandito na ako sa Do You Wanna Mo. Kaibigan Marlene Lakambakal, like number 7 na rin. I-like ko na lang ha. Acoustic na, acoustic. Ba't niya andyan ka na sa acoustic? Host BJ Minay Vlog, galing na ako sa luto mo na masarap na ulam. From Gagamrak TV, BJ Minay nag-drop ng bahay. Mega love shoutout Miko Gagamrak from Idris Vlog. Thanks sir Gagamrak from BJ Minay. Ano na ba to si BJ Minay? Si Igan ang binabantay ko, si Igan simple ni si Tukok. Igan like number 65. Ilang minutes ba? 6 minutes. Panoorin ko lang kaibigan. Idol, may shoutout naman from Taxi Uragon. Yun, shoutout ulit kay kaibigan Taxi Uragon TV. Mega love shoutout. And mega sardines. Joke lang yun. Shoutout ulit kaibigan Taxi Uragon TV. Kung nasan ka man kaibigan Taxi Uragon, shoutout sa'yo ulit and ingat lagi dyan. Mr. and Mrs. Kusilit, Marlene Dan, Mr. and Mrs. Kusilit nag-drop ng bahay. Dan sa nakapin host from Ate Jessica Or. Thanks Igan from BJ Minay. Tika, nagpapaharang lang ako sa sarili ko. Harang from Ate Jean QRTV2. Good morning mo po mga lods. Patusok ng premier ko, salamat. Patamsap nga mo muna ng premier. Piniltan mo na kita Chaksa. Premier po ni Gagamrak. May moderator ka na, Gary B, Gary TV, Jerry TV pala. Ate Phil Hong Kong, nandito po ako sa Ate Phil Hong Kong ako. Nagluto ako ng masarap na noodles. Like number 24. Set reminder pala to. Premier din. Patamsak po sa nakapin ha.
Premier po yan, Premier. Kaibigan, ay may thumbs up na ako, kaibigan gagamra call. Nandito na si BJ Minay, si Arlene Montalvo. Matatapos na igan, no? Nangangalahati na igan, no? Boss Merlin, Parisbak, salamat. Chuck Sadan, sukli salamat po sa inspiring song for Merlin Lakambakal. Salamat sa pag-pin, Bruto Nying from Gagamrak TV. No problem, kaibigan Gagamrak. Salamat from Jerry TV. Alit Vlog, Taxi Uragon, Pulpak po, pasukli po, salamat. From Alit Vlog, Jerry TV. Nag-drop din na ba si Jerry TV? Silimi ko mamaya, no? Tapos na, kaibigan Marlene Lakambakal. Silipin ko lang muna si Jerry TV. Mamaya lang, nagpapaharang lang tayo. May moderator ka na? Sino to? Ni Hides. NDL's Bitchin versus Kitchen Vlog 50. Mega love shout out host. Good morning. Thumbs up daan. Daan lang po. May work kasi. Sige, salamat sa pagdaan. Like number 26 host. Nasa harang pa ako from Shirley. Harang mo na host from Ami Jimenez. Ami XXX. Jessica or Mr. Nimis kasi late. Dan sa'yo full pack. Hangmin Thai Vlog. Hello. Tony Maxam. Good morning kaibigan, my friend. Home Yen Thai Vlog. Mega love shout out kaibigan, my friend. And good morning to you. Ate Jessica or nag-delete. Diaga mag-delete ang sagdikit kalimbanglan sa may Alit Vlog. Dan po sa nagapin for Marlene Lakambakal. Yun, salamat. Bakas ka lang kaibigan Marlene Lakambakal para balikan ka. Jerry TV nag-drop ng bahay in Marlene Lakambakal. Juliet Mukbang, Shirley, good morning from Juliet Mukbang. Harang pa bro. Harang ko bro, from Gagamrak TV, salamat bro. Jessica or mega love shoutout Shirley. Maraming salamat po. From Enday Elves. Ay, Enday Elves pala. Kitchen Vlog 50. Nadali ko na. Tama po ba yung pagkabasa ko? Enday Elves. Kitchen Vlog 50. Edges Vlog. Nag-drop bigi-bigi. Gary TV. Sino ba yung Gary TV na to? Like number 55 oh. Bro kagamra ko. Comment na ako. Jerry Rodrigo pala to. Kaibigan Jerry Rodrigo. Isang dikit kaibigan Jerry Rodrigo. Like number 65 oh. Sis Juliet, mega love shout out. Pangalawa kaibigan oh, Jerry Rodrigo. Baka naman may ayuda ka dyan, kaibigan Jerry Rodrigo, padikit naman sa akin. Like number 66, oh, pangalawang ayuda, kaibigan Jerry Rodrigo. Tingnan ko lang yung mga bago, ayudahan ko lang muna yung mga bago. Baka mayroon din kayo banana dyan mga kaibigan ha, padikit din ha. Oh, pangatlo kaibigan Jerry Rodrigo. Amigo Jerry Rodrigo, galing. Pangatlo kaibigan Jerry Rodrigo ah. Bakit? Nangluluko na tong cellphone natin. Bigla na lang nag-ano.
Like number 67, oh. Hello all friend. Hello all friend from Home and Thai Vlog. Ayudahan kita host. Salamat kaibigan. Kapit tayo mga lalabs. Salamat sa ayuda kaibigan. Jerry Rodrigo. Host, kulit galing ako sa malaking sagingan mo from Gagamrak TV. Maraming salamat po from ay, ano yan? Inday Elves Kitchen. Hirap na mabasahin ito. Vlog 50. Mahirap na mo. Alam niyo po mga kaibigan, ate Inday Elves Kitchen Vlog 50. Mahirap i-search yan. Yung pangalan mo na yan. Pag i-search ka, napakahirap i-search yan. Tatama rin na mag-search sa'yo. Tsaka yung magbabasa ng mga ganyang hindi maintindihan na ano. Hindi sinasabi ko lang po, hindi naman sa sinasabi ko lang para lalo na pag lagi mong babasahin. Buti kong isang bihis lang natin babasahin. Pero ayos lang yan. Home and Thai Vlog. Mega love siya to. Tamsak sa'yo Sir Gagamrak from Gemini. Tusok. Tay tamsak from Ami XX. Tapos na kayo kay Gagamrak mga kaibigan. Bakrid lang ako ha. Dito nga muna tayo kay Brazil Bis. Luzon Skyway. Saan ba itong Luzon Skyway na to kaibigan? 7 minutes pala to. Almost 7 minutes. 6.58. Nandito pa ako kaibigan oh. Hindi ako nag-skip oh. Tatlo. Nandito pa rin oh. Padikit naman po kay Brazil Bis. Alit Vlog Dan Sukli from Jerry TV. Ba't nawala ng moderator si Inday Elves Kitchen Vlog? Sali lang ako next time host. Di kasali ka ngayon, no problem. Kasali ka naman yon. Life of Maria, good morning. Host Jessica Or, galing ko sa bahay mo from Gagamrak TV. Amigo Jerry Rodrigo, galing na ako sa inyong biyahe. Ingat po, permi migo. Good morning, Juliet mo ba? I'm from Shirley. Punta ka sa LS ko. 4P host. Anong 4P? 4PM. Parang napunta na kita kaibigan Jerry TV. Jerry Rodrigo. Napunta na yata kita sa live sa LS mo eh. Pero sige, no problem. Puntahan pa rin kita. Tingnan ko lang kung Teka lang kaibigan ha. Tingnan ko lang kung nakadikit ako sa'yo. Kung nakalimbang all kita. Kasi maganda yung sure. Titingnan lang natin. Kapit tayo mga lalabs. Sige. Mga lalabs shout out bro, Shirley and Merlin. And Martin Rivera ng YT Yahoo for Gagamrak. Shirley nag-drop ng bahay. Magdikit Ate Regina Pil Hong Kong. Jerry TV and Alit Vlog nag-drop ng bahay. Magdikitan lang po ah. Jackson nag-drop ng bahay. Ami XX nagbigi-bigi. And Nurse Vlog bigi-bigi rin. Gagamrak may galab shoutout from Jerry TV. Alit Vlog, Chacha, pasukli po, salamat. Mega love shoutout Ami from Edner's Vlog. Edner's Vlog, mega love shoutout. Tamsak down sa premier ng Gagamrak from Shirley. Alit Vlog, Brazil Beast, done to you from Alit Vlog. J-Mick, mega love shoutout. Kaibigan, Kabsat. Mega love shoutout, Kabsak. J-Mick from Mick TV. Abay Ramos, meron ka ng moderator kaibigan. Teka lang po, silipin ko lang yung kay
Jerry TV. Saan yan? Oo nga. Kalimbangon lang kita kaibigan, Jerry TV. Magbabakas ako mamaya kaibigan, Jerry TV ha. May moderator na po lahat ha. Salamat din sa iyo, Jessica Or from Gagamrak TV. Dan sa nakapinos from Life of Maria. Sino ba itong Life of Maria manan? Abay Ramos, harang bro from Abay Ramos. Sino itong Abay Ramos? Pagpakilala kayo ako ng mga menu ha. Kasi ako pag pupunta akong gamit ko ang ang aking mga ninja, sa dulo may nakalagay na doon. Harang bro, ganyan, harang bro from Tunying Maksam, ganyan. Kasi mahirap manghuli, hindi tayo manghuhuli. Salamat Manay from Abay Ramos. Ay si Manay Dung to. Dikit namin ko sa iyo host from Jerry TV. Oh, kasi hindi ka makakapunta sa akin, hindi dikit. Nandito ko sa iyo from Valenzuela to Manila. Kaibigan, nandito ko. Life of Maria, 2 minutes watch sa'yo. Tamsak dikit from Chucky. Harang host from Rig Channel. Life of Maria, galing ko sa kusina mo. From Gagamrak TV. Sino na to? Nasa harang pa ako kaibigan oh. Hindi ko pa ini-skip yung harang mo sa huli. Nandyan pa oh. Yan pa rin yung Luzon Skyway mo, Luzon Skyway. Yun na, tapos na ito isa, tapos na. Tapos na sa isang account ko. Sulit sweldo mo sa Lazada. Sulit sweldo mo sa Lazada, sulit sweldo sale mga kalasada. Sulit daw. Patamsak sa premier ko manoy. Sige, palit naman sa nakapin, palit. Sino nga may premier kanina? Si Ate Pilong Hong Kong. Kaya Ate Juliet, mukbang naman muna tayo. Bro, pwede ako mag-promote sa LS ko. Ano yan bro? Teka lang bro. Nag-backread kasi ako eh. Juliet, mukbang muna tayo. Juliet, mukbang. Kanina pa yan. Patamsak sa premier ko manoy. Sige Manoy. Bro, pwede ako mag-promote sa LS ko mamaya. Sige. May LS nga pala si kaibigan Gagamrak mamaya. Anong oras ba kaibigan Gagamrak? Dan Brazil B, sabi natin Juliet Mukbang, padikit naman kay Ate Juliet Mukbang, patamsa sa premier kumanoy. Alit Vlog, Shirley Pulpak dan sa'yo. Gagamrak, nasuklian na po kita from Life of Maria. Wala ka pang join host? Wala kaibigan, di ako naglagay ng join button kaibigan. Kasi ayaw ko magbayad sa akin yung mga maliliit na nagsisimula pala na vlogger. Kaya naman napagbayarin ko pa sila kahit 49 pesos yun o 39 pesos. Pwede naman tayong mag-ayuda, pwede naman tayong mag-play ng WH nang hindi nagpapabayad. Pero okay lang sa akin yun, okay lang kaibigan. Kaya hindi ko linagyan yan. Banana lang sa akin na idikit, okay na, happy na si Tunying Maksam. Brazil Beast Dan, nice video my friend from Juliet Mukbang. Ate Jessica Or, Brazil Beast Dan. Return please from Ate Jessica Or. Chaksar, already done na po. Loads from Marlene Lakambakal. Life of Maria, Juliet Mukbang, dan na po. Marlene Lakambakal, nag-drop ng bahay. And Chaksha. Ami XX. Nagbigi-bigi, Alit Vlog, Marlene Lakambakal, Pulpak Dan. Po, pasukli po. Tapos na sa Skyway mo kaibigan oh. Tapos na yung harang. Oh. Pati harang sa dulo. Ipi-play ko yan kaibigan.
Ito tapos na rin, oh. Nasa harang ng Skyway mo. Ayun, oh. Luzon Skyway, nasa harang yan, oh. Tambay lang muna bro, sampay muna. Sige kaibigan, salamat host. No problem kaibigan, no problem. Salamat Maril na Kambakal. Tama ka dyan host, from Jimic. Salamat Kabsat, salamat. Dito tulaw sinasabi ko kasi nakakaawa naman eh, siyempre hindi pa nga monetize. Eh tayo nga monetize, hirap na tapos ang liit pa ng sahod natin. Eh lalo na walang trabaho. Katulad ko na wala naman trabaho. Kung may trabaho ako, pwede ako mag-join sa iba, kaso wala naman akong trabaho. Kaya hindi ko ginawa ang join button kasi wala rin akong pambayad pag nag-join button ako. Kaya ginawa ko na lang na hindi ko lagyan ng join button. Kasi hindi naman talaga ako magjo-join. Salamat Merlin Lakambakal. Palipad, pwede magpalipad pa ako. Pag may pera ako, walang problema yung palipad. Good morning mga lods. Baka di po kayo busy, silip po kayo sa LS ko. May ayuda po ako, konti pa masko na banana. Anong oras yan bro? Gagamrak. Julie po bang, tamsak dikit, kalimbang. Dan pasukli po, salamat from Alip Vlog. Edners Vlog, bigi-bigi, Marlin Lakambakal. Dan connected to you. All bells sa cover song mo. Pabalik na lang from Shirley. Parang po host from Kyle TV. Tamsak at Dan sa nakapin, Manoy Premier from Abay Ramos. Tapos na kayo sa nakapin? Meron pa siya pag di nakapagmapanan yung mga member, di ba? Meron pa siya pag di mapanan yung mga member, di ba? Oh, basta alam ko, hindi naman. Pag minimber mo kasi, dapat ipipin mo, lalagay mo ng banana, ipi-play mo, magiging isa pang trabaho. Mahirap na nga mag-LS, tapos isa pang trabaho yun, di lalong. Kaya mas maganda na yung ganito lang, na kahit walang join button, okay naman yun, kahit kay YouTube lang tayo, ang tawag dito, kay YouTube lang tayo maghintay ng sahod. Anak, wala ka pa ba yung video ni Kuya? Ano yun? Jerry TV Dan, live from Life of Maria. Salamat host from Jerry TV. Chaksa, nag-drop ng bahay. Pareho tayo, Jimmy. Oo nga, kabsat. Ayaw ko lagyan talaga. Bigil lang sa'yo to idol from Ami XX. Sige, walang problema yan. Abel Ramos, tamsak dikit, kalimbang. Dan po, pasukli po, salamat. Life of Maria. Nag-drop ng bahay, Maril Nakambakal. Alit Vlog, Dan to you. Tapos na kayo sa nakapin, papalitan natin nakapin. Life of Maria. Nag-drop ng bahay, Life of Maria, Dan sa'yo from Jerry TV. Ami XX, nagbigi-bigi. Roxy Boy TV, good morning. Marlin Lakambakal, Dan sa'yo, full pack from Ate Jessica Or. Ate Jessica Or, Chaksa, nag-drop ng bahay. Kaibigan, Jerry Rodrigo, sa pangalawang video mo na ako Oh. Pero live to live 3 hours, kaya skip ko na. Siguro naman di na malalagas yung napakahabang, hindi naman mahaba, video ko sa'yo kanina. Like number 39, Ate Julito. Ay, si Auntie Linda pala yun. Teka lang po, Ante. Wala pa po, Ante, wala pa. Wala pang binibigay. Wala pa yung video. Pag mayroon po, i-send lang po sa lahat. Sa lahat para mapanood. Di pa rin, pati yung mga picture, wala pa din. Send na lang po sa Messenger. Pag nakuha na po yung video ni Amang. Dikitan na po, dikitan. Ami XX, nagbigi-bigi. Ami, premier pala yung kay Ami XX, oh. Oh, pin ko nga muna yung kay Ami XX. Sa mga hindi po napipin, magsabi po, huwag po kayo mahihiya.
Marlene, nakakanta na po ako sa bahay mo from Life of Maria. Kay Lulu TV nagbigi-bigi. Musta na kayo dyan? Okay lang po kami, Auntie Linda. Okay lang. Mick TV. Mick TV, Dan check. Po, pasukli po Lods. Pasukli daw, kaibigan Mick TV Kapsat. Kay Merlin Lakambakal. Chuck Saharang. Jack Serrano, tusok na host. Sino to Jack Serrano na naman na to? Talagang ginawa kong manghuhula dito ah. Shirley, nagbigi-bigi in Ender's Vlog. Dan tusok na nito nying from Kuya Bugs, Ninja One. Life of Maria. Nag-drop na ba and Shirley? Good morning everyone. From Kuya Bugs, Ninja One. May kalab shoutout sa lahat nandito. From Kuya Bugs. Paayod na naman host from Jack Serrano. Sige, baba ka ng bahay, kaibigan Jack Serrano. Patusok naman host, thank you from Life of Maria. Patusok. Ano, i-premiere ba to? Premiere? Sige, pagkatapos ni Ami XX, ipin kita. Ipaalala mo uli ah, Life of Maria. Paayod na naman po host. Jerry TV. Nag-drop ng bahay. Harang po from Kuya Bugs TV. Brazil Beast nag-drop ng bahay. Brazil Beast, subscribe back sa lahat ng nag-subscribe sa'yo, kaibigan ha. Kung di mo maintindihan, bahala ka na dyan. Like 31 kaibigan from Johnny TV Vlog. Jack Serrano, Bigi. Chaksa, nag-drop ng bahay in Brazil Beast. Oo naman, Chaks, OTW na from Ami XX. Marlin Lakambakal, nag-drop ng bahay. Dan 31 thumbs up from Kuya Bugs. Thank you from Jack Serrano. Morning everyone from Kuya Bugs TV. Brazil Beast nag-drop ng bahay. May galab sa lahat nandito from Kuya Bugs TV. Brazil Beast nag-drop ng bahay. Marlin Nakambakal. Brazil Beast pasukli Pudan. Brazil Beast, please subscribe back to Marlin Lakambakal. Dan subscribe to your channel my friend Brazil Beast. Patamsak po sa premiere from Chaksa. Premiere pala tong kay Chaksa. Hindi pa sinabi kanina. Sige, pagkatapos ni Ami Jimenez naman. Premiere nga po ni Ate Jimenez patamsak. Sa mga may premiere po dyan, mga may premiere, lahat po ng may premiere, tamsakan nyo na kung premiere din ang ibababa nyo para mas madali po tayo mga kaibigan ha. Kung may premiere po kayo, tamsakan nyo na lahat ng premiere para yung premiere nyo, tamsakan din nung tinamsakan yung premiere. Para hindi na tayo, hindi na ba nag-ano, tawag nito? Hindi na nagkakahiyaan pa. Kasi kung ako, pag premiere ako, lahat ng premiere, tinatamsakan ko na yan. Kasi premiere din yun sa akin eh. Pare-pares lang man na magpapatams up. Kaya kung sino pong may premiere, kahit po hindi nakapin, kung premiere yun sa inyo, unahan nyo na po yung premiere na nakapin. Or yung premiere na nagbaba. Para pag naipin po yung premiere, hindi na po tayo magtatagal kasi yung ibang may hindi walang premiere, kawawa naman. Maganda po yung tulungan sa isang live stream, tulungan po. Hindi po yung tawag nito yung nag-aanuhan ba, para nagmamatigasan ba, na unang dikitan ako, dapat ako unang thumbs upan. Ganun hindi po, dapat tulungan po. Basta i-mention nyo lang po, tamsak dan sa premiere mo kaibigan Ami Jimenez, dan sa premiere mo Juliet Mukbang, dan sa premiere mo Gagamrak, ganun lang. Mababasa naman nila yan eh. Kahit di ko basahin. Kaya lang pong pakisuyo sa lahat po ng premiere, may premiere na gusto pa thumbs upan. Kung sino man po ang may premiere dito sa aking live stream, unahan nyo na po. Lahat naman po tayo nagpapa-thumbs up eh. Kaya ano't ano pa at magmamatigasan tayo. Dan check sa live. Ka na rin pala niyan. Dan check, nag-live ka na rin pala. Oh, ilang beses na nag-live yan si Chakin eh. Ate Jessie, may galab shoutout. From Ami Jimenez, Abel Ramos nag-drop ng bahay. Life of Maria, Dan connected to you all bell. Hindi ko na maipipin kasi ang dami kong binabasa eh. Tamsak sa nakapin. From Mama Kers, GP. Salamat, good morning po Mama Kers. Ami Excess, opo, salamat. Jessica Ordan Sukli. Marilyn Dan po. New friend. Marilyn Dan, new friend from Brazil Beast. Oo, tama yan. Pagsabayin nyo ang banana at what's sa nyo from Ami Jimenez. Harang from Kuya Bugs, Ninja One.
Life of Maria nag-drop ng bahay. OTW sa nakapin from Kuya Bugs Ninja 1. Marlin Lakambakal, Dan. Check na po sa nakapin host. Team for the Lord Jesus Christ, Hero, Houston, Texas, USA. Thank you po, Ate Beats. Hello there, watching ads for the glory of God. From Ate Beats, from Daily Food for the Soul Vlog. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. Host, magpapaalam na muna ako. Have a good day po. Salamat from kay Lilo TV. Salamat kaibigan kay Lilo ah. Ami XX, bakas na po from Life of Maria. Bakas lang po kayo. Suklian ko po kayo from Ami XX. Life of Maria, nag-drop na bahay. Tamsa Kabayan, mega love shoutout po from Secretary ni Amira. Hashtag Agamir Whitey. Harang from Ate Miralisa Channel. Life of Maria, nag-drop ng bahay. Morning from Miralisa Channel, mega love shoutout to all. Life of Maria, Dan Pulpak from Chati Jinker TV. Johnny TV Vlog, dating dikit sa nakapin. From Johnny TV Vlog, Secretary ni Amira. Nagbigi-bigi, Kuya Bogs, Dan check po sa'yo, pasukli po from Marlin Lakambakal. Kuya Bogs, Ninja 1, Ami XX, Dan Connected, All Kalembang. Marlin Lakambakal nag-drop ng bahay, Ate Jinker TV. Kakagising lang ho, sihi. Okay lang. Salamat ate, kaping muna, mag-almusal muna. Jinker TV, Dan sa'yo. Pasukli, salamat. From Chaksa. Secretary Amira, nagbigi-bigi, OTW Merlin, from Kuya Bogs Ninja. Life of Maria, Jinker TV, baba po ng bahay. Life of Maria oh. Isang ayuda oh. May ano ka na agad oh. Skip ko na yung ads ha, hindi ko pa naman monetize oh. Good morning, watching ads for the glory of God from Ate Beats. Ano, like number 180. Ayun, naka-itim na oh. Panoorin ko lang. 14 minutes. O, pangalawa. Pag ano na kasi pag ang views mo na is may get 100 at saka yung like mo 100, may get 100, may ads na agad yan. Nilalagyan na ni Lolo yan. Ayun o, may harang kasi o, may harang o. Baka makapiright tayo. Oh, like 181. Pangatlo. Kalimbang all na kaibigan oh. Like number 182. Palit naman po sa nakapin ha. Si Chaksa naman ha, si Chaksa. Premier din. Sino pa may premier? Sa mga hindi pa po napipin, magsabi lang ha. Jamki Jedi. Ami Jimenez, waiting na po sa premier. May moderator ka na kaibigan. Jamki Jedi. Thank you sa support from Life of Maria. No problem. Lahat tayo nakasupport tayo lahat sa isa't isa para pare-pares tayo Pare-pares tayo monetize, pare-pares tayo makasahod. Kaya dapat support tayo lahat. Lahat tayo mga nagdidikitan, nagsusubscribean, support, manood. Kung may live, puntahan pag may live, pag may upload, puntahan. Ganun lang 'yon. Harang host from Lida, Hong Kong. Jane, dikit ko na rin ninja ko sa'yo from Ami XX. Chuck sa dating dikit tayo, tamsak na lang po from Jane GRTV. Ami Jimenez, waiting na po sa premiere. Johnny TV Vlog, Dan check po. Pasukli po please from Marlin Lakambakal. Thank you so much host. Bless
bless us all from Life of Maria. Jam Kijiday, nagbigibigi. May moderator ka na, kaibigan, Jam Kijiday. Chaksa, nag-drop ng bahay, and Merlin Lakambakal. Mega love shoutout sa lahat from Laila in Hong Kong. Chaksa, dikit na po from Life of Maria. Hello everyone watching ad to support the host from Ati Beats. Team for the Lord Jesus Christ, 04 Houston, Texas, USA. Cha-cha. Chat-chat na lang ang basahin ko dito, nakakabulol eh. Cha-cha-cha, dan sa premiere mo po, sabi ni Jambi Jedi. Life of Maria, nag-drop ng bahay. Kuya Bogs, huwag ka na malungkot. Magkikita din ulit kayo. Oo nga, nalulungkot yan. Paalis na kasi yung kanyang lalabs eh. Ami XX, nagbigi-bigi. Merlin sa channel, harang. Marlin Lakambakal, nag-drop ng bahay. Marlin Lakambakal, Dan Pulpak, sabi ni Ate Jinker TV. Life of Maria, nag-drop ng bahay. Inang TV, bigi-bigi. Ate Jinker TV, nag-drop ng bahay. Tambay lang ako host, busy. Busy na from Laila, Hong Kong. Good morning Kuya Tunying from Ma'am Sarilla. Good morning din kaibigan Ma'am Sarilla. And mega love shoutout sa'yo. Patusok naman po sa bagong short. Thank you from Jamki Jedi. Sige, sunod po natin yan. May moderator ka na po Ate Beach, yung team for the Lord. Team for the Lord Jesus Christ 5 Houston, Texas, USA. Jesus love us all. No escaping of ads to support the host. Salamat po Ate Beach. Ate Beach. Yan ang magandang di ganyan po talaga siya Ate Beach, Team Jesus. Hindi, pag alam niyang monetize channel na, hindi na nag-i-skip ng ads. Mega love shoutout mi Relisa. Yun na, nagpalipad na naman si kaibigan Shirley. Payo din naman host, road to 2K po. Salamat po. Wala akong pang ayuda na ngayon kaibigan. Pasensya, sira na yung mga cellphone ko. Kandaloko-loko na. Yan o, walang... Meron ako dito dalawa, hintayin mo lang. Dalawa lang maibibigay ko, dalawa. Kasi yung iba gamit ni Mrs. Tawag nito. Nakasupport din siya sa mga sinubscribe ko. Kasi hindi tayo sumuport sa sinusubscribe natin. Kasi pag di tayo sinuport, di tayo nanood, di rin tayo panonoorin. Ganun lang po ang laman nandito sa YT, tayo mga small YouTuber. Di po katulad ng mga sikat na kahit di siya manood, panonoorin siya. Pero dito sa ating small YouTuber, pag di natin pinanood yung sinubscribe natin na maliit na vlogger, hindi rin tayo panonoorin. Oo nga, my gold. Salamat kaibigan Shirley. Sa yung palipad na 250 pesos. Dami ko ng utang sa'yo. Nakatatlo ka na sa akin 750 na utang ko sa'yo kaibigan Shirley. Dahil may balik din naman yan pag monetize ng ating kaibigan na si Shirley. Jessica Or, nag-drop ng bahay. Jenki RTV, Suklisis. Marlin Lakambakal. Inang TV, nag-drop ng bahay. Babaeng Jedi, Dan Pulpak. Sino pa yung may premier? May nabasa ko may premier eh. Chaksa, sino pa nga ba? Marami pa akong hindi naipipin sa taas eh. Teka lang Ito, ipin ko muna si Jerry TV. May love shoutout po sa 18 viewers Salamat po sa inyong pagpunta. Good morning po sa inyo and happy Monday po mga kaibigan. Tabi lang ako host. Busy na. Disidilio Family Official, harang. Harang din si Ate Jin kay RTV, harang din si Chaksa. Ito maganda basahin, puro nagpapaharang. Salamat sa mga paharang nyo Kahit papiso-piso pag naipon yan, marami din yan. Kasi napapansin ko pag nag-live stream, yung revenue na binibigay ni YouTube, wala pang $1. Yung iba, 79.78. Wala pang $1 3 hours na live stream. Tapos ang revenue lang na binibigay ni YouTube wala pang $1. Kaya pag minsan tinatamad na ako mag live stream mga kaibigan.
Sa totoo lang. Kasi sakit kaya sa lalamunan magbasa na ng magbasa. Kaya pag bisan tinatamad na ako. Kaya hindi na dire-diretso yung aking pagla-livestream. So, pag minsan sumasakit na lamunan ko, tapos minsan nagugutom pa. Dami na nagre-reklamo sa YouTube eh. Sino dyan si Ate Miralisa? Si Kajoni TV. Maganda lang maganda lang pag nagla-livestream pag may nagpapalipad. Tulad palipad si Shirley. Maganda pero yung 250 na yan, hindi yan buo nagpapasok sa aking YouTube channel. May kaltas pa rin yan ni YouTube. Wow, my goal from Ami XX. Jinky RTV nag-drop ng bahay. Harang Manoy from Abay Ramos. Like for dito pala host from Ate Mirali sa channel. Salamat. Dan Harang Kuya from Disadillo Family Official. Hashtag Dana May Huyu. Inang TV nagbigi-bigi Life of Maria and Marlene Lakambakal nag-drop ng bahay. Oy, may yellow from Ate Mirali sa channel. Oh, kay kaibigan Shirley yan. Pangatlo na ni kaibigan Shirley na nagpapa-yellow sa akin. 3 bar na gold na yung naibibigay sa akin yan. Marlene Lakambakal nagbigi-bigi. Jam Jedi Dan Pulpak po from at Jingar TV. Mirali sa channel nag-drop ng bahay. Wag mo bilangin yan tol. Deserve mo yan from kaibigan Shirley. Salamat kaibigan Shirley. Hindi, tinatandaan ko lang kaibigan Shirley para alam ko kung ilan na yung ilang beses din nagpapalipad. Kaya Ate Merlisa nga bilang ko rin eh. Kaso minsan pa lang yata ako nagpapalipad kasi wala pa tayong cash. Meron tayong Gcash. Kaso G lang, walang cash. Kaya pangit din pala pag gagawa ka ng Gcash, no? Dapat may cash din. Hindi lang yung laging G. Kasi sa akin G na lang eh. Dati Gcash, ngayon G na lang. Naubusan na ng cash. Sis Miralisa, mega love shoutout from MXX. Juliet Mukbang, nagbigi-bigi. Jerry TV, dikit na po ako sa iyo, Life of Maria. Sabi kay Jerry TV. Juliet Mukbang, nag-drop ng bahay. Jerry TV, thumbs up from Chaksa. Life of Maria, nag-drop ng bahay in Chaksa. New subscriber from Dilipod for the Soul Vlog. Ate Beats, salamat po Ate Beats. Pang ilang mo na to Ate Beats? Pang ilang gadget? 5 na to, may 6 di ba? Meron si channel Dan Check po from Marlene Lakambakal. Mega love sa si Juliet Mukbang from Inang TV. Yun, nakalimutan ko nandito na ako kay Hindi, mahaba pala yung kay Life of Maria oh. Life of Maria, nandito pa ako sa iyo. Hindi ko ini-skip yan oh. Tatlo. Magdikitan lang po kayo muna, magdikitan. OTW Marlene Lakambakal from Ate Merle's channel. Hello sir, new subscriber from Daily Food for the Soul, watching ads to support the host from Ate Beats. Thank you po Ate Beats, salamat po. Inang TV Harang, MXX nagbigi-bigi, Life of Maria and JNKR TV nag-drop ng bahay and Chaksa. Mega love shoutout, Mitos Kaisla Vlog. Kuya, pa-help naman po, idol ng kubo ko. Sige, baba ka ng bahay, kaibigan Mitos Kaisla. Galing to kay ate Rosita Way of Life. Baba ka ng bahay, kaibigan Mitos, may moderator ka na. Hello sir, watching ad to support the host from Team Jesus 07 Houston, Texas, USA. Hashtag Ate Beats. Salamat po, Jam K. Jiday. Marlene Lakambakal and Jam K. Jiday nag-drop ng bahay. Juliet Mukbang, Abay Ramos and Ame XX nagbigi-bigi. Chaksa nag-drop ng bahay. Dating dikit po sa nakapin from Jam K. Jiday. Marlene, pakikalimbang mo ko sa ibang video ko para sure dikit ka. Ayudahan kita, salamat from Ate Miralisa channel. Dan tamsak sa premiere mo, host Miralisa. Palit naman tayo sa nakapin. Premiere ba ito Ate Miralisa? Teka, bakit lang ako? Dito nga muna to kay Abay Ramos. Mga kaibigan, kay Abay Ramos.
Okay na Ate Meralisa sa'yo sa premiere mo. Yan. Kaibigan Mitos, Mitos ka Isla Vlog. Lahat ng may premiere, thumbs upan mo, thumbs up, tapos mag-comment ka dun sa live chat at saka sa baba. Para mabalikan ka. Kaibigan, wag kang tamarin na mag-comment dun sa live chat at saka sa baba, sa comment section. Para pag naandun ko sa live chat, makikita nung nag-premiere na nag-thumbs up ka. Tapos pag doon ka naman sa comment section, mababalikan ka nung nag-premiere. Kasi pag hindi ka nag-comment doon sa comment section at doon ka lang nag-comment sa live chat, hindi ka mababalikan agad. Wag kang tamarin. Lahat ng may premiere dyan, thumbs upan mo dalawang comment. Para mabalikan ka, kaibigan. Magdikit ka lang na magdikit, bayaan mo sila. Kung hindi ka balikan hanggang 2 araw, hintayin mo sila 2 araw. Basta magdikit ka lang ng magdikit. Mention mo rin kung kanino ka nagdikit. Katulad kay Ate Meralisa, yan, tama yan. I-mention mo lang. Excuse lang po. Yun, we'll be right back. Sorry, may nag-pick up ng basyo ng mineral. Yun na, tapos na kaibigan, tapos na. Life of Maria. Pakailan ang premiere mo, may Ate Meralisa. Ma'am, try niyo ulit. Meron naman po, click ka pa siya. Ano yun? OTW Marlene, Jun KRTV, baba po bahay. Kuya Bogs, OTW, sabi natin Meralisa. Jerry TV, pasukli naman po ulit. Jerry TV, pasukli naman po. Liit pa lang bahay ko po. Help po. From Marlene Lakambakal. Yung iba po, 2 days bago magsukli. Kaya pakihintay po yung iba. Yung iba naman, para mas maganda kung gustong balikan agad, panoorin po ng buo yung video. Panoorin. Kahit matagal po yan, panoorin niyo po yung video. Para at least hindi malagas. Mas maganda pa nga 2 video yung panoorin niyo kung gusto niyo gusto niyo magbalik agad. Thank you ho sa support from Life of Maria. No problem, no problem. Have a blessed day everyone. What's ad for the glory to God from Team for the Lord Jesus Christ here at Houston, Texas, USA. Tinanong si Ate Bits, lahat ng backup account niya, lahat ng gadget niya, tinatamsak niya sa sa premiere ay sa live, tapos nanonood siya talaga ng ads. Jane, dikit ka na rin, ninja ko sa'yo from AmiXX. Cha, dating dikit tayo.
Thumbs up na lang po. Ba't wala na yung ano? Layo na pala nang nabasa ko. Tangi. Thank you, Ramil Sarilla Kambakal, OTW na po from Jam Kijiday. Meralisa, ganda premier, tamsak at Dan na po from Abay Ramos. Si Manidong to, si Manidong. Okay natin Meralisa sa'yo sa premier mo from Mitos Kaisla. Harang Manoy from Abay Ramos. Life of Maria and Abay Ramos nag-drop ng bahay. Sige po, bossing. Huwag naman bossing, tunying lang, tunying. Salubong tayo, Ma'am Sirisa. Dan na rin po ako bahay mo from Life of Maria. Okay lang magsalubong, basta napanood nyo ng buo yung video tapos nag-comment kayo ng tama. Salamat po, Lods. Meralisa, panoorin ko po lahat ng video nyo maya po from Marlene Lakambakal. Host Dong like 55 boss from Meralisa channel. Marlene Lakambakal nag-drop ng bahay in Life of Maria. Jessica or Bigi Life of Maria, error po yung link mo from Ma'am Sirisa. Ludi, good morning from Ate Lori Pilor Tibal. Lori Pilor Tabal. Abel Ramos, Bigi, Miguel Abisado at Pudong Vlogs from Ate Jessica Or. Jessica Or ng Bigi, Marlene Lakambakal. Dan na po from Jam Kijiday. Ame XX, nagbigi. Dan Kunik All Kalimbang. Sayo Jerry TV, sabi ni Kuya Bugs Ninja 1. Haram from Kuya Bugs Ninja 1. Like 47 house, harang from Supporters Vlog, hashtag Ate Meralisa channel. Dan na po sa nakapin from Jam Kijiday. Jam Kijiday nag-drop ng bahay, MXX, Bigi, Marlene OTW, ayun ako, Meralisa to. Sabi na Supporters Vlog, Life of Maria nag-drop ng bahay. Yes po, Ma'am Jessica Or. Nasa biyahe po ako. Nagpasada ng tricycle from Aber Ramos. Tamsak Dikitos from Star Bright channel. MXX datang sa Kalimbang all sayo from Kuya Bugs Ninja. Haram from Chaksa. OTW Abay Ramos from Kuya Bugs Ninja 1. Puro ninja yata yung gamit dito ah. Si Marlene Lakambakal may nang gamit niya. Dan check po sa nakapin from Marlene Lakambakal. Gawa ka ng ninja mo rin kaibigan Marlene Lakambakal para hindi magasgas masyado yung yung main mo. Gawa ka ng hindi naman ninja backup account lang. Bamsi, try nyo ulit. Meron naman po G-click. Ko pa siya. Ano yun? Meron naman daw. Kaibigan Ma'am Sirisa. Thumbs up lang sa nakapin from Mr. Bright channel. Marlene Nakambakal ng drop ng bahay and Ate Lori Pilor Tabal. Palablab po, iwan lang bakas. Shoutout sa 17 viewers. Salamat po sa 49 thumbs up. Salamat po sa $4.96. Coming from Shirley. Thumbs up ko na lang din. Salamat from Ate Lori Pilor Tabal. Danto sa premier. Tatay Dong vlog. Ay si Manny Dong pala yun. Premier din pala yun. Danchik po Ma'am Sirisa. Pasukli po from Ma'am si Marlene Lakambakal. Sakit na naman ang lumunan ko. Magdigitan po, magdigitan. Kaibigan Shirley, ba't bumaba ka na naman? Grade 8 ka na, di ba? 759 na lang, Like ko na lang, like. 110. Hindi pa nakasubscribe rin, kaibigan Shirley, Yan, hindi pa rin nakasubscribe yan, kaibigan Shirley. Hindi ko muna sinusubscribe kasi alam mo na ako bakit. Pero ito nakasubscribe na to, yung paglalabak ko. Nakadikit na to kaibigan Shirley, Alam ko grade 8 na to si Shirley. Naging 759 na lang na naman. Lori Pilor Tabal. Bakas na po from Life of Maria.
Marilyn, pang 199 ako sa'yo, ma'am. 199, ilan ba kanina si Ate? Ay, 180 kanina yan ah. Ate Marilyn Lakambakal, 180 ka kanina di ba? Yung pagpasok mo dito sa akin. Haram bro from Abay Ramos, Dom Vlogs, dana po. Marilyn Lakambakal, full watch sa'yo. Galing kumanta from Supporters Vlog. Bahay mo from Abay Ramos, sino daw? Ate Marilyn, dana po sa'yo kapatid. Ganda po ng boses mo from Mitos Kaislabag. Yan, salamat Mitos. Sige, ganyan lang lang, sige. Basta i-mention mo lang. Tapos panoorin mo sila. Tapos mag-comment ka. Like 60 house dong from Supporters Vlog. Kuya Bugs Ninja 1 nag-drop ng bahay in Life of Maria. Star Bright, Dan Chicks po pasokli. Supporters Vlog, Life of Maria, OW, ayuda ko. Kuya Papi naman oh. Oh, piping kita. Ano lang, hindi naman pwedeng ano. First come, first serve, kaibigan, Mitos. Hindi naman pwedeng ikaw yung dumating. Hindi pwede dito yung ano, yung ladies first. First come, first serve dito sa live stream. Hindi pwede yung ladies first. Mamaya piping kita, huwag ka mag-alala. Jam Kijiday, nag-drop ng bahay in Marlin Lakambakal. Kuya Bog, dikit po from Life of Maria. Mitos ka Isla Vlog, Dan Check po sukli from Marlin Lakambakal. Thanks. Thanks Life of Maria OTW from Kuya Bog. Hello mga friend, good morning from Buda na sir. May galap shout out my friend, Buda na sir. 2 times na ako. Two times na ako nag grade 8, 806 last night. Ba't di mo kasi ginagamit yung ano, kaibigan Shirley? Wag na muna ng Shirley. Yung lead channel na lang muna, lead channel. Pahinga mo muna yung Shirley. Lead channel muna, lead channel. Para ma-refresh yung ano, makapagpahinga yung main channel mo, kaibigan Shirley. Kasi nagla-live ka, tapos mangingisda ka, yun. Talagang hindi titigilan ni YouTube yan. Mas maganda yung ginagamit ng pang live, yung main mo, tapos yung pangingisda mo, yung lead channel. Shoutout sa 18 viewers, salamat sa 50 thumbs up and 4.96. Since no meron ako, napin sa LS ko na naka-LS, pansin ko, grabe laking lagas. Pag ganon, pag napansin mo kaibigan Shirley, gamit ka kasi, dapat tatlo eh. Gamit ka muna ng ganito, oh. Gamit ka muna. Tapos kung yung binaba nila, dito mo muna siya tingnan. Huwag mo muna siyang tingnan dito. Dito sa pang jacket mo. Dito mo muna siya tingnan, oh. Kaya pag may bago sa akin, unang-unang tinitingnan ko yung bago eh. Kasi baka ang binaba nun live. Yan ang isa pang tatandaan niyo ulit ng mga nagla-live stream. Bago kayo mag-pin, dapat may isa kayong cellphone na pang tingin sa ibinababa ng mga bagong ano, mga bagong pumapasok sa live stream. Kasi pag halimbawa di mo tiningnan, halimbawa itong si kaibigan Buda na sir, di naman sa pag-ano. Halimbawa lang ha, halimbawa yung link niya, ipipin mo siya agad, yung pala live. Pero pag may isa kang cellphone na pinagtitingnan kung live siya, di bayan mo, sabihin mo, babalik ko naman sa ninja ko. Hindi naman porket ninja, yun na lang. Siyempre, ibabalik din naman natin yung ano. Di ba na ando na tayo sa patakaran natin na ano, na pag ninja ang gamit natin sa paikipagdikitan, pag nakita natin yung bakas ng main, balikan natin ang main. Ugali na natin yun mga kaibigan. Diba? Tayo mga magkakasama ng matagal. Ugali na natin yun na nagbabalik tayo ng main. Iwan lang natin sa iba. Sa ibang... Sa mga bago natin mga kaibigan. Ganon. Oh, salamat sa support. Start na po sa work. Thank you. All guys from Dubai with love. Sige, salamat po, salamat. Shirley, ganda ng kanta mo po. Dating dikit na po. Thumbs sa kaibigan.
Life of Maria, nadala ko na sis. Ayuda ko mamaya, isa pa. Kalimbang na lang main ko, salamat. Bakas lang po kayo sa bahay ko. Balikan ko po kayo. Thanks everyone from Life of Maria. Kuya Bogs, nadikit ko na mga alagad sa'yo at sa iba. Dati ko na friend. Since nung meron ako na pin na LS ko na naka-live, pansin ko, grabe lalaking lagas ko. Di kaya yun yung follow ni Lolo. Oh, yun na nga yun. Yun na nga yun. Yun na yung follow ni Lolo. Kaya ganon. Paras kayo niyan. Yung nag-live na binaba mo, paras kayo niyan. Lalaki din ng lagas nun. Pati what's or nun, may lagas yun. Mano, yung iba naman pin mo. Oo nga pala, Mano, nakakalimutan ko na. Ito kay Ate Miralisa, oh. Ay, si ano mga pala, sino nga ba yung papapin kanina? Ay, si Mitos. Teka lang, Mitos, ha. Lagas Israel, kahit tama minsan ang pag-watch. Ewan ba kay Lolo from Supporters Vlog? Oo nga Lagas Israel na talaga kahit anong gawin natin, kahit anong tama, kahit anong proseso. Talagang magaling si Lolo. Lolo pala, Harang Manoy from Abay Ramos. Ate Maria, Dana po kapatid from Mitos Kaisla. Life of Maria Dan po. Ate Juliet Mukbang, Dilatore, Bigi-Bigi, and Juliet Dilatore nag-drop ng bahay. Napaya kasi ako pag gamit ko yung ninja ko. Sa pahingisda, pag nag-ask ng main to main, ayaw nila ninja. Di ganun lang, yun sabihin mo lang kay Bill Shirley, di ibabalik ko po papalit po ako ng account, papasok ko po ninja ko, pero ididikit ko rin po sa yung main. Life of Maria, huwag mo na suklian ng ayuda ko. Main ko na lang sis from Supporters Vlog. Life of Maria, Dan, connected at kalimbang sa'yo. Shoutout sa 21 viewers. Salamat po sa 52 thumbs up, ha. Mag-ayuda muna ako bago palit ng account from Supporters Vlog. Host, paalam na po ako. Time to rest na. 5 AM na kasi dito. Maraming salamat po sa inyo lahat. From Merlin Lakambakal. Mag-clear list ka, ha, Marlene Lakambakal, ha. Mag-clear list bago ka matulog. Para sa sunod na ilis mo, baka makalimutan mo, hindi ka pa nag-clear list. Pasok ko na din pala main ko para dalawa na naka-in from Ate Supporters Vlog. Kuya Bogs, dikit na ako sa'yo matagal na from Ate Jessica Or. Tamsakos, mega love shoutout from Regine Lauyon. Star Bright OTW ayuda ko from Supporters Vlog. OTW Life of Pilipina ang main ko. OTW Life of Pilipina ang main ko. O ba't nag-iba na? Dan kay Ma'am Jessica Or at with Harang Manoy from Abay Ramos. Ate Jessica Or nag-drop ng bahay. Dan Tusok Premier Host, may relisa. Tamsakos, may nag-drop shoutout. Star Bright, OTW ayuda ko from Sporters Vlog. Regine Lauyon nag-drop ng bahay. Harang from Kuya Bugs, Ninja 1. Harang pa ako from Regine Lauyon. Sige, salamat sa parang mo kaibigan Regine Lauyon. Dito main ko at second account ko from Supporters Vlog. Salamat Ate Miralisa, salamat. Salamat sa 18 viewers, salamat. Luko-luko talaga itong dito sa 18, dito sa 21. Dito sa isa. Ano nga ba sa isa? Pare-pares na 18. Sino pa nga ba yung may premiere? Premiere to, Ate Miralisa, no? Karabasa naman. Kala ko premier. Kalabasa naman, oh, Ate Miralisa, oh, ang ganda ng kalabasa niya, oh. Ilan yung bunga ng kalabasa, Ate Miralisa? Wow, dalawa. Ang lalaki pa naman, oh. Like number 32, Ate Miralisa, oh. 32. 33. 33, ano, like 33. Lalaki ng kalabasa.
Pang 34 to, like 34 Ate Miralisa. Panoorin ko lang, ilang minuto ba to? 8 minutes and 20 seconds. Star Bright Channel, dating dikit na pala ito sa'yo from Supporters Vlog. Abay Ramos, bahay mo from Ate Jessica Or. Salamat host from Supporters Vlog. Salamat Supporters Vlog. Supporters Vlog from Star Bright Channel. Na nababalok-baluktot na yung dila ko. Teka lang po, inom lang po ako. Life of Maria, dan po. Inom lang po ako ng warm water. Dahil bunga ng kalabasa natin Marlisa. Salamat to Life of Maria dan po from Star Bright. Soldier of Rice. Good morning Marito Ning, si Manny Rice follower TV po ito kaibigan. Salamat po Manny Rice follower. May galang shoutout po and good morning po sa inyo dyan sa Darga nga ba yan? Darga Ginubatan. Star Bright, dana po kapatid sa'yo. God bless po. From Mitos ka Isla Vlog. Ate Jessica nag-drop ng bahay. Life of Maria from pang 187 like ako. Danamen ko at ayuda. Later na yung ibang ayuda sis. Marami din pang ayuda yan sa ating Marlisa eh. Jessica RTW dating dikit, watch na lang and thumbs up. Ma'am si Risa nag-drop ng bahay. Jam kay Jiday, meron si channel dan po. Hindi ko pa nakakita to si ano Jam. Lobat na, dalawa na yung sumuko. To talagang suko na to kasi hindi na nagcha-charge. Papagawa ko pa. Palit ng pang-ayuda. May pang-ayuda pa tayong isa oh. Dalawa na ulit. Like 54 kaibigan Tonying from Ate Terry Mix Vlog.
Host, iwan mo na kita. Start na meeting namin. Sige, salamat ulit kaibigan Sarilla. Salamat ulit. Ingat kaibigan Shirley. Ate Miralisa, from Mitos ka Isla. Ako din Nos, Miralisa, ayudahan mo from Kuya Bugs Ninja. Harang pamin ko. Ate Jessica Or, Dana po, dating dikit from Ma'am Sirisa. Terimix Vlog, nagbigi-bigi. Mega love shoutout Shirley from Kuya Bugs Ninja. Like 50 euro kaibigan Tunying. Mapagpalang umaga sa ating lahat from Ate Terimix Vlog. Mega love shoutout po kaibigan Kuya Bugs from Soldier of Christ, #Christ follower. Kuya Bugs, naibigay ka no sa lahat ha. Pasyal ka sa LS ko minsan ulit. Nag-aayuda yung Team Tiling. Sila manami pang ayuda ha. Mega love shoutout Kuya Bugs from kaibigan Shirley. Shoutout sa 20 viewers. Starbird Channel, nagbigi-bigi. Mega love shoutout po kaibigan Shirley from Soldier of Christ. #MoneyCrush follower TV. AmeXX, nagbigi-bigi. Saka na what's our. Saka sa what's our araw. Tumutulong din at syempre lahat naman ng nag-live ay tumutulong. Yun, correct. Tumpak Ate Merle sa channel. Ma'am Sirisa dating dikit. From Ate Jessica Or. Shout out sa 21 viewers. Matatapos na Ate Merle sa Nangunguha ka na ng ano ba yung kinukuha mo? Hindi. Yung kalabasa pa rin pala. Nakalabas na sa damuhan, Ate Merlisa. Sa inyo pa ba yung lupang yan? Yung pinaggagapangan ng kalabasa? Lupa nyo pa yan? Baka hindi nyo lupa yan. Titirahin na yan ng iba. Salamat sa supporters vlog from Ate Jessica Or. Ay. Alam mo, mas marami pa yung Ate Marisa kung nakabitin. Oo, host, ha. Tamsak Dan host from TikTok Viral PH. Good morning host. Mega love shoutout from Bang BMRS channel. Sa aming lupa yan host. Dahil bunga Maligat pa naman yung anong yan Tingin ko pa lang maligat yung anong yan, yung kalabasa na yan. Meron pang muning. Yaos Miralisa, napaka-supportive itong GC na to, hihihi, from Kuya Bugs. Miralisa, there. How are you? From KPYL Creation. Like 56 thumbs up host from Bang BMR's channel. Bagong dikit sa'yo host. Kumusta po from TikTok Viral? Okay lang. Baba ka nga ng bahay, kaibigan TikTok Viral. Oo nga. Basta ko na lang tinanim ha. Pero okay naman yan kasi yung pinagapangan niya is madamo. Ubus na ang ads my friends. From Team for the Lord Jesus Christ 01 Houston, Texas, USA. Salamat po Ate Bit, salamat po. Thumbs up from KPYL Creation. Yun, kumuha na ng isang gugulayin Tapos na Ate Merlisa tapos na Nasa ads lang ako tapusin ko lang yung ads. OTW Ma'am Sirisa dating dikit. Watch na lang sis. Pahingin ayun the host. Bacon naman. Meron ka pang parod to 50 host pwede. Baba ka na bahay. Meron kumain na may singaw sa bibig. KPYL, hello my friend from Miralisa channel. AmeXX bigi-bigi. Bumabawi si Idol Ami Jimenez Bigi-bigi rin Hindi ko iniwanan kagabi yan Yun na tapos sa ating Miralisa. Next naman, next. Kay Ma'am Sirisa nga ako, Ma'am Sirisa.
Oh, Ma'am Serisa, oh. Short video lang pala yun. Ano ba yun? Kakaano ko pa lang, tapos na. Oh, Ma'am Serisa, oh. Ano ba, ilang minuto, ilang seconds yun? Three seconds? Idikit ko na sa'yo, hindi pa nakadikit, oh. Back with ads to support the house. Tinan ko si like 32 ah. Di pa rin nakadito, Ma'am Serisa, oh. Ayun, di pa rin nakadito. Bilis naman, ano ba yun? Dito ko sa'yo, TikTok Viral PH, ha. O, TikTok Viral PH, dito ko sa'yo sa ano, Vlog 54, how to cook sinigang na tilapia. Si Wilson TV pala to. Wala na, kaibigan Wilson TV. I-like ko na lang dito. Like, dinikit ko na to sa kagahapon. Like na lang ako. Like number 71. Like na lang tayo, kaibigan. Like. Iba na naman yung gamit mo, kaibigan, ah. How to cook sinigang na tilapia. Like number 93, oh. Ay, dikit ko na itong isa, kaibigan. Dikit ko. Gabi, masarap. Ano yun? Kay Ma'am Serisa yun, eh. Ito, hindi pa ito nakadikit sa'yo, kaibigan, ah. Kaibigan Wilson TV. Hello, from Kasalapi Vlog. Good morning daw. Oh, hindi pa nakadikit, oh, kaibigan, oh. Namumula pa. Like number 94, kaibigan. 5 minutes and 21 seconds. Tatlo pinapanood ko, kaibigan. Tatlo. Di pa ako nakapag-comment, sis. Palitan mo. Diyos ka na lang po ng latest video ko. Kung di mo napanood. Daming ayuda talaga ni Idol Tunying. Baka mapagawa ko pa to mamaya. O kaya bukas. Para makapag-watch yung didikit sa'yo, dagdag sa watch hour mo din. Yun sis, Ma'am C. Payo lang ganyan din kasi ako dati. Pinayuhan lang din ako. O nga, may lang kasi dapat 2 minutes to 3 minutes, ganoon. Pag seconds lang, wala rin kwenta yun. Idol pa pin-idol from Mitos, yun. O nga, sige, pin kita Mitos. Nasaan yung bahay mo? Baba ng bahay, Mitos, baba. ODW Ma'am Serisa, second account ko from Supporters Vlog. God Grace Channel, hello host, good morning po. From God Grace Channel.
Sis Ami, done na ako sa iyo sis, supporters vlog. Bang, mega love shoutout from supporters vlog. Shoutout daw po kay Kasalapi, ang aking pinsan na na vlogger din, nasa ibang bansa. Mega love shoutout Kasalapi vlog. Padikit naman po kay sa Kasalapi vlog mga kaibigan, kung sino man po ay may banana pa diyan. Sino man po ay mga pwedeng pa kayo da kaibigan Wilson TV, si Kasalapi vlog. Ang aking pinsan, kung mayroon lang hindi naman sa pilitan na pag-ayuda, kung mayroon lang kaibigan. Malit pa rin kasi bahay niya eh. Baba nga bahay, kaibigan, pinsan Kasalapi vlog. Hello God Grace. Jam K, Jiday Dan from Ma'am Sirisa. God Grace Channel, Biggie Biggie with love and care emoticon. Ma'am Sirisa nag-drop ng bahay. Uno na kita from Kasalapi vlog. Ano yun? Ano ba yung sinasabi mo na naman? Naiparaluya sa nabaga. Di, ganyan talaga ang buhay. Talagang panghihinaan ka, lalo na pag hindi nakasupport sa yung mga kamag-anak mo na wala namang kwenta. Sa mga walang kwenta nakasupport, pero sa dito sa may kwenta, hindi nakasupport. Kaya tandaan nila yan, yung mga kamag-anak natin dyan na hindi nakasupport sa aking YouTube channel. May araw din nalalapit kayo kay Tunying. Tandaan yan. Tinatawanan ko lang yan, pero ganyan tayo mga Pinoy eh. Sa mga walang kakwenta-kwenta nakasupport sila, pero sa mga may kwenta hindi sila nakasupport. Kaya sa mga kamag-anak ko diyan na iniisnab lang ang aking ginagawa dito sa YT. Huwag kayong maliligaw ng langdas na tawagin si Tunying. Sinasabi ko sa inyo yan. Pahing ayuda host, kahit 15 lang. Please. Malo, thank you. Kaibigan TikTok viral, wala na ako maibigay sa'yo. Pasensya kaibigan, wala na. Meron pa pero lobat nga eh, lobat yung isa eh. Lobat yung dalawa, nandito, nakakarga dito sa dalawa eh, dito. Nakakarga. Next time kaibigan, pag may pagwa ko yung isa. Iayuda ko to sa iyo sis, Ma'am C, hanap na lang ako, medyo mahaba mong video. Mitos Isla Vlog, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout po, supporters vlog. God Grace Channel. Mitos ka Isla Vlog, yan idol. Harang pamin ko, from Ate Merle sa channel. Kasalapi Vlog, nag-drop ng bahay. Yan, Kasalapi padikit naman po kay Kasalapi mga kaibigan. Mega love shoutout, God Grace from Ate Merle sa channel. Tapos na ako kaibigan Wilson TV, tapos na ako. Sa how to cook sinigang na tilapia. Ito hindi pa tapos pero patapos na rin. Ayan Naka 25 ako dito kahapon. Baga, pwede maka 15 lang ako dito ulit. Sige, magbaba ka lang ng bahay, may mga bago naman eh. Ayan si Kasalapi Vlog, dikitan mo nga to si TikTok Viral PH. Yan si Mitos. Yan bago yan si Mitos. Yan dikitan mo kaibigan si Mitos kay Isla Vlog. Dating dikit Kasalapi Vlog, dan sa TikTok mo. Thank you po from Kasalapi Vlog. Sige host from TikTok Viral. TikTok Viral page done from Ma'am Sirisa. Kasalapi Vlog, bigi-bigi with love emoticon. Kuya Bugs din dyan nag-drop ng bahay. Good morning host from Ate Genesis Ernais. Kapi-kapi muna. Kagwapo. Pugi daw, sabi ng ng aking pinsan kagwapo. Matagal na akong gwapo. Bawas din po. Kasalapi Vlog tawang-tawa siya, bakit kaya ito nang luluko yata ito ng pinsan ko luluko lang yata ako nito Ayusin mo lang, kung niluloko mo lang ako, walang problema sa akin yan. Kasalapi Vlog. Thumbs up Dan, good morning from Rowena Tiranya. Sana oil from Kasalapi Vlog. Mega love shoutout Ma'am Rowena. Drama mo sa buhay. Hindi drama yon. Sinasabi ko sa kanila, bahala sila sa buhay nila.
Genesis Ernais, bigi-bigi, kapi-kapi tayo ha from Ate Meryl's channel. Tambay lang host. Bantay sa online class ni Bunso. Mega love shoutout Sis Merylisa channel from Ruina Tiranya Vlog. Kasalapi Vlog, Dan Pulpak dikit ako sa'yo, pabalik na lang po. Please, thank you. Full watching sa kalabasa mo, Sis Merylisa from Ate Jessica Or. Jessica Or, nagbigi-bigi. Punan ko na lang mamaya kasalapi, Vlog, bakas ka lang. Dami gadget, sana all from Ate Genesis Nice. Hiram lang po yan, mga hiram ko lang Ate Genesis, mga pinahiram lang yan. Sira-sira na nga walang mapaayos. Ma'am si Risa, Dan ayud ako sa'yo, dun na lang sa bakas ko. Sa pansit mo, from Supporters Vlog. Kasalapi Vlog, emoticon. TikTok viral, binigyan na rin kita kahapon host. Hindi na ako nagbakas. Pinanood ko na lang. Salamat. Kasalapi Vlog, bigi-bigi, Meryl si channel, bigi-bigi. TikTok viral ng drop ng bahay. Mega love shoutout po, Ma'am Meryl si channel from God Grace. Mahal kita. Pang 61 tamsak manoy. Harang from mahal kita. TikTok, puntahan kita. Huwag mo ko babalikan agad from Ate Genesis Nice. Ma'am Serisa nag-drop ng bahay. OTW po Kasalapi Vlog from God Grace channel. Mahal kita, nag-drop ng bahay. Mitos, Kaisla Vlog, Dan Pulpak, dikit ako sa'yo, pabalik na lang po. Please, thank you. Ito, ipin ko muna. Tapos na kayo kay Mitos. Ito, para maayudahan Shoutout sa 16 viewers. 61 thumbs up and $4.96. Iwan lang po na bakas, babalikan ko po kayo, sure, wait lang, wag lang mainip. From Ate Rowena Tiranya Vlog. Ano to? Premier to Ate Rowena? OTW Kasalapi Vlog from God Grace. Kuya Bugs, watch naman ng second account video mo. Danamin ko from Supporters Vlog. Mega love shoutout Ma'am Rowena Tiranya. Sister Rowena, mega love shoutout from Ami XX. Dom Vlog, mega love shoutout. OTW Sister Rowena, nakakay Bugs. Kuya Bugs, na second account ko. Mahal kita Dan, pulpak dikit. Ako sa'yo, pabalik na lang po. Please, thank you. Grace Channel, mega love shoutout po from Ami XX. Mitos Kaisla Vlog, Dan sa'yo, pasuklin na lang po from Ate Jessica Or. Balikan mo mga kaibigan Mitos Mitos Kaisla, yung mga dumikit sa'yo, tsaka yung mga dinikitan ni Mitos Kaisla. Pakibalik naman po para lahat po tayo managdagan yung ating subscriber. Parod 50, ano yun? Parod 50 idol. Tunying baka pwede. Road 50, anong road 50? Road 50, ano ka na nga 3 point ano ka na, but 3 point ano ka na nga ba, road to 50 pala yung gusto mo. Nandito pa ako kaibigan Mitos. Ginataang manok na pala Ginataang manok na, hindi na sinigang na tilapia. Dan tusok sa kalabasa mo, Idol Mirelisa. Shoutout po sa 16 viewers. Magdikitan na po, magdikitan. Baba ka ng bahay, kapatid, from Mitos, Kaisla Vlog. Dan tusok sa kalabasa mo, Idol Miralisa, from Kuya Bugs. OTW sa nakapin, from Kuya Bugs Ninja. Like 35 boss, dong, TikTokers na din kayo. 13 ko lang Idol, para maging 50.
Bawang bahay para ipin, para maipin. Baka mayroon pa yung iba dyan. Tingnan mo to kay GMP Jiday. Si babaeng Jiday pala to. Babaeng Jiday, oh, dikit nga sa ito. Ayun, oh, kulay pula pa, oh. Ayun, oh, kulay pula pa, oh. Sarap naman to. Ayun, like number 15, oh. Kulay itim na. Ay, sila pala ng video na yun. $15 lang pala yun, 15 seconds. Mega love shoutout sa mga bisita ni Bruto Nying. Pangalawa, oh, kaibigan, oh, babaeng Jiday. Like number 16. Oh, kalimbang all na, oh. Pangatlo to, pangatlo. Paayuda naman po dyan sa nakapin. Kahit tig isang banana lang. Road to 2K pala to si babaeng Jiday. Kaso 9.94 ay 1.94. Magdikitan na po muna, magdikitan na, ha. Mitos guys sila vlog. Dan full pack dikit ako sa'yo. Pabalik na lang po please from TikTok viral. Beats muna tayo. From supporters vlog. Ay, magbibits ka Wati Miralisa. Diyos ikaw nag-drop na mega love shoutout po kaibigan Rowena Taranya from Soldier of Christ. Hashtag Money Christ follower. Mega love shoutout sa bistan ni Bruto Nying. Full watch si Rowena. Lapit ka na pala mag 1K. Lahat yung ayuda ko na ibigay ko na sa'yo. Ilan na lang kulang kay Ate Rowena? Tika nga silipin ko. Mega love shoutout po kaibigan Merle sa channel from Soldier of Christ. Kasalapi vlog, dan sa'yo. From Kuya Bugs Ninja 1. Kapi muna ako, harang host from Ate Meralisa. Good morning mga lalab, tusok sa premiere, salamat. Laylay nung kong bigi-bigi, lay 64, natusok bro. From CGTV. Salamat kaibigan CGTV, ha bro. Jessica Or, bagong dikit sa'yo from TikTok viral. Babangan na ba yung Ate Rowena Taranya? Dan sa nakapin house, pabalik na lang from Kuya Bugs. Ate Rowena Taranya pabalik, ay paano nga po ng ano? Bahay mo? Mega love shoutout Gagamrak from Ate Meryl sa channel. Mamsi, alam mo na yung kununot. Ano yung kununot? Baka kinunot. Salamat TikTok viral from Ate Jessica Or. Kasalapi vlog, dan sa'yo. Dan tusok premier mo host Gagamrak. Wala na si Ate Rowena Taranya. Ate Rowena Taranya, nandiyan ka pa? Bababa nga po ng bahay, kung naandyan ka pa po. Wala na si Ate Rowena Taranya. Thumbs up host from Dooms Vlog. Harang urinmin ko. Ano yun? Harang urinmin ko. Kasalapi Vlog. Pasukli po from TikTok Viral PH. Marie Chris May Morino. Thumbs up dan from Marie Chris Morino. Mega love shoutout host Dom Vlog. Dana po, Ma'am Mamsi. Ito nga po, malit pa yung bahay niya. Wala na rin si Kasalapi Vlog. Pero magbabalik yan, pisan ko yun, sasabihan ko na lang.
Kasalapi vlog, Dan po, pabalik. Shoutout sa 18 viewers, 65 thumbs up, and 4.96 dollar sign. Mega love shoutout Mamirel sa channel from Dooms Vlog. 2 minutes harang ba from Mamirel sa channel. Jam Kijiday. Hashtag babaeng Jiday nag-drop ng bahay. Magdikitan po, magdikitan. Dooms Vlog, oh, di po pa dikita si Jam Kijiday, pakidikitan naman. Kung sakaling gusto mo maging kaibigan. Hashtag Kasalapi Vlog, dan sa'yo, full pack, from Ate Jessica Or. Nandiyan ka ba kasalapi? Pasensya na, di ulit ako nakadali sa LS, nakadalaw sa LS mo host. Doms, bawi na lang ako. TikTok viral. Kuya Bogs TV, Dan full pack, dikit ako sa iyo, pabalik na lang po. Please, thank you. Kapatid, iwan muna kita. Magdadrive po idol from Mitos Kaisla Vlog. Sige, ingat kaibigan Mitos. Mega love shoutout po host Yahoo from Joyce 4. Salamat pagdalaw kahapon sa Bosyang. Sa'yo rin ba yung Bosyang? Ate Joyce 4? Joyce Vlog? Ate Jessica Or nag-drop ng bahay. Ano ba itong Ate Joyce? Jessica Or. Ate Jessica Or, like number 63. Hindi pa rin nakasubscribe oh. Mahal kita, pasukli po. Yes, sa anak ko. Ay, sa anak mo ba yun? Yan naman pala eh. Salamat Abi Anes. Para alam ko naman. Kasi iba hindi nagsasabi kung ano eh. O, pangalawang dikit Ate Jessica Oro. Salamat host. Pangalawang dikit Ate Jessica Oro. Lenny Robredo. Lenny lang malakas. Tinulang manok receipt. Pangatlong panonood Ate Jessica Oro. Like number 65 to. Like number 65. May isang tuwad Ate Jessica Oro. Bakit? Mega love shoutout and good morning Maluisa 77. Tusok dan host. Benjamin Lisayen. Morning all. May mga moderator na kayo ha. Morning host, good morning din. Mahal kita, pasukli po. Oo, salamat host from Jessica Or. Tusok dan host, TikTok viral PH nag-drop ng bahay. Magdikitan po yung main, naka-silent LS kagabi pa from Joyce. Ay, ganun ba? First LS ni Busyang yun, di ba? First LS. Morning host from Benjamin Lisayen. Salamat host from Jessica Or. 10 hours off ko na yun. O, 10 hours lang ng 10 hours. Mas maganda yung bigay ng WH at Joyce Vlog. Hello kaibigan Jessica from Soldier Price. Yung mga didikitan ko, suklian nyo naman ako. Magsusuklian kaibigan. Walang budol dito sa aking live stream kaibigan. Basta hintayin mo lang kaibigan TikTok viral PH. Lahat yan mga naandito. Lahat ng mga may jacket na yan. Nagsusuklian kaibigan. Legit na yan na supporter ni Tunying Maksam, kaya walang bugos diyan. Magsusukli yung mga yan. Baba nga ng bayad tira niya. Kaya na ko pa pinapababa para baka sakaling road to 1K baka mapag-graduate. Maluisa 77, mega love shoutout kaibigan. OTW TikTok viral page from Kuya Bogs. Kuya Bogs TV, Dan full pack, dikit ako sa iyo, pabalik na lang po, please, thank you. Work muna ako from Joyce 4, sige. Correct, walang budol. From Ate Joyce. Oh, sinasabi ko na yung totoo para malaman ng mga nandito na ayaw ko ng budol. Gusto ko lahat magbalikan para lahat tayo magkaroon ng banana, magkaroon ng watch hour, lahat tayo makagraduate. Ako, mas priority ko pa yung mga mabababang bahay. Sige, salamat Ate Joyce Vlog. Ate Joyce 4, work muna ako. Ingat palagi. Opo po, salamat po.
Beke naman, dikitan nyo na nakapin. Grade 4 pa lang yan. Oo nga, grade 4 pa lang yan si Kuya Bugs, oh. Kaso ubos ng ano ko dyan, Kuya Bugs, eh. Dito pa ako sa tinulang manok, Ate Jessica Ora, oh. Salamat sis Kasalapi. Ay, nagbalik pala si Kasalapi. Thumbs up dikit, kalimbang all sa nakapin with Bakas from Dom's Vlog. Baba po Ate Rowena, tiran niya ng bahay. Isa pa. Baba po Ate Rowena, tiran niya ng bahay para masilip. Juhara Duyang. Hello host, Dan. From Uhara Duyang. Dan na pala ako, Dom Vlogs. Sabi na ba mo, nagpaharang na lang. From Ate Merle sa channel. Dom Vlogs, Dan pulpak dikit ako sa'yo. Pabalik na lang po, please, thank you. Soldier of Price, bigi-bigi with love and care emoticons. The Gracie, Tusok House. Mega love shoutout sa lahat. From Tigracie. Tigracie or Tigracie? Si ano to eh, silipin kita mamaya, Ate Tigracie. Nandito ba ako kay Ate Jessica Or sa tinulang manok? TikTok viral PH. Yun, hindi mo kadikita si TikTok viral, oh, Ate Tigracie. Soldier of Price, bago rin yan. Dom, salamat. Mami Rally sa channel. Basta yung magbalikan lang po, magbalikan ha. Ayoko po yung babalik dito sa akin bukas na magsasabi na hindi ako binalikan ni ganito. I-mention ko talaga yan. Kasi hindi ako mahihiyang mag-mention sa hindi nagbabalik. Shoutout sa 20 viewers. TikTok viral PH OW, sabi ni Dom's Vlog. Magbalikan lang po, magbalikan. Magdikitan. Marie Chris May Moreno. Kuya Bugs. Dan dikit, pasukli na lang, thanks. Like 80 house, Dom's Vlog. With harang ulit, from supporters vlog. Hashtag Ate Merle sa channel. Wala, ay baba ni Ate Rowena, tira niya yung bahay niya. Ay baba. Yun na, ito na pala. Mention lang po, huwag mahihiya. Huwag mahihiyang magtanong, huwag mahihiyang maningil. Mega love sa to, Ma'am Malusia 77. May moderator ka na. Uhara Doyang. Supporters vlog, Dan Pulpak, dikit ako sa iyo, pabalik na lang po please, thank you. Marie Chris May Moreno, nag-drop ng bahay. Teka lang po nag-aano lang ako, nanonood. Matatabunan naman yung ate Rowena tira niya, pero hindi matatabunan yan. TikTok, bahay mo. Dalhin mo, ayuda ko sa'yo. Bahay mo daw, kaibigan TikTok ko. Uhara Doyang, Meralisa Dan. Baba ka ng bahay mo, Uhara Doyang. Shoutout sa 17 viewers. 69 thumbs up. Hello from Kasalapi. TikTok, dalhin ko din main ko. Pati bahay mo. Paki bahay mo daw. Mega love shout, may ka-chat lang ako. Pero naririnig ko si Jose from sana all may ka-chat. Kasalapi, bigi-bigi with monkey emoticon. Pawats po. Maawa from the Gracie. Teka lang po, matatapos na si Ate Jessica Oro. Hindi ko pwedeng skip. Kasi hindi ko nakasanayan na mag-skip ng inaayudahan ng WhatsApp. Ahaha, mali-mali na. Rowena Tiranya Vlog, Dan. Pulpak dikit ako sa iyo, pabalik na lang po please. Thank you. Uhara bahay mo, sabi ni Ate Merlisa. OTWT, Tigrisi. Magdikita lang po ah. Hello, tambay lang friend from Duna Vlogs. Kasalapi Vlog, pasukli po. Lods, please, thank you. Manood po at magbakas ng maayos ha. Manood po ng tapos at magbakas ng maayos.
Please connect my friend from Duna Vlogs. May galab shoutout po sa iyo kaibigan Christ follower and God Grace channel from Maluisa 77. TikTok viral yan. Nagbaba na sa TikTok viral Ate Miralisa. Duna Vlogs, thumbs up din po. Doms Vlog and Duna Vlogs, nag-drop ng bahay. Magdikitan po, magdikitan. Meron na po tayong 2 hours. Dating dikit, main ko, TikTok viral from Supporters Vlog. Oo, nagdikitan na kayo kahapon yan eh. Kaya tapos ko lang yung kay ano, titinan ko lang ko yung kay Ate Rowena Taranya. Tapos na kayo kay Kuya Bogs. Padikit nga po sa nakapin. 12 na lang kulang host from TikTok viral PH. Dahil mo nang dinikitan, ba't 12 pa lang? 15 lang kailangan mo kayo na, di ba? Salamat sa 20 thumbs up. Salamat. Duna Vlogs, pakinikitan nga po si TikTok viral PH kasi nangangailangan yata ito ng ano eh, ng banana eh. Pakinikitan nga po kay TikTok viral PH. Pangalawang beses pa lang yan na nandito sa aking live stream. Kahapon at saka ngayon. Dating dikit min ko TikTok viral. Ate Jessica Or nag-drop ng bahay. Nasa harang pa ako Ate Jessica Or. Nasa harang. Ito matatapos na oh. Baba ka rin ng bahay mo o Haraduyang. Dona Dan Wilson o TikTok dating dikit. Nagpaharang na lang at comment sa niluto mo. Hindi pa nagbalik yung dinikitang ko host. Sige, pakihintay na lang, pakihintay. Salamat host from Ate Jessica Or. Tingnan ko lang si Ate Rowena Taranya. Meron sa channel, maraming salamat po. Malaki pa rin pala Ate Rowena Taranya. 906 pa pala, 906, 104 pa pala. Like 127 na lang ako, like 127 oh. Salamat host, balikan ko po kayo. Later po. Hindi ko muna ididikit Ate Rowena Taranya oh, pampag-graduate sa ito, pampag-graduate. Pang 128 like, di pa rin nakadikit yan Ate Rowena Taranya oh. Naka-reserve po yan sa pagpapagraduate ko sa'yo. Para hindi po malaga sa ano, hindi po bumalik sa grade 9 or hindi na bumagsak. Like na lang ako Ate Rowena Taranya, like. O like 128, 129 to oh. Ilang minuto ba to? 4 minutes and 46 seconds. Magdikitan po. Salamat po from Ma'am Sarilla. Kuya out na ako. Punta lang ako. Bangko from Ma'am Sarilla. Sige, ingat. Kaibigan Ma'am Sarilla sa ingat. Baka mag-withdraw ka dyan. Matiktikan ka dyan. Hindi pa nagbabalik. Salamat to sa Ate Jessica Or. Meron si channel. Wilson TV, download tapos dikit from Maluisa 77. Salamat po. Salamat to, balikan ko po. Dan Wilson o TikTok. Sabi ni Supporters Vlog. Duna Vlog, Dan full pack dikit ako sa iyo. Pabalik na lang po. Please, thank you. Rowena Taranya Vlog, nagbigi-bigi. Sunod kita, kaibigan ano. Ohara Doyang. Like ko yan. Hindi nalalaga sa... O kaya pinapanood ko na sa'yo Ate Rowena Taranya para sa susunod na idikit ko. Pag idinikit ko na siya sa'yo, hindi na siya malalagas. Ayun o, pinapanood ko lang. Ganyan ang style ko eh.
Hindi ko muna sinusubscribe yan, pinapanood ko muna. Papanood ko muna sa'yo. Para pag marami na kasing napanood yung account na yan sa'yo, pag dinikit mo sa'yo yan, sa isang lagi mong pinapanood, hindi na malalagas yan. Ganyan ako mga kaibigan, hinahasa ko muna yung mga banana ko sa didikitan ko. Ruwina Tiranya Vlog, Dan full pack dikit ako sa'yo, thank you. Four minutes and 47 seconds. Yung kay Ate Ruwina Tiranya. Our cats at home. Nandito ko sa Our Cats at home mo, Ate Ruwina Tiranya. Sino ba yung isa? Uhara Duyang. Uhara Duyang, oh, nandito ko sa ano mo, Uhara Duyang. Benjamin Lisayin. Nasa ano kayo nito? Nasa live stream ako nito kahapon ah. Si Benjamin Benjamin Lisayin. Kagabi nga ba yun? Like number 20 na kaibigan Benjamin oh. Subscribe ko na rin to sa'yo oh. Kaka-graduate lang nito 1,050. Monetize ka na ba? Hanggang sa pagtanda by Benjamin Mendoza. Lisayen, original hits. 3 minutes and 46 seconds, kaibigan Benjamin Lisayen.
Yun, will be right back. Sorry po kung nawala si host. Tapos na po, tapos na oh. Ate Rowena tira niya oh. Dito ako, kaibigan Uharo, Benjamin Lisayen. Subscribe ko na din ha, pangalawa. Pangalawang ayuda, kaibigan Benjamin. Like 22. Thank you po sa lahat ng dumikit from Uhara Duyang. Uhara Duyang, pasukli po. Josie Dan from Ohio Duyang. May access in Ate Meryl sa Bigi-Bigi. Wilson Dan. May nanghiram kasi kaya nawala ako. Thank you po from Ate Rowena niya. No problem. Benjamin. O Juyang. Padikit main mo Dan. Oh, yung mga main po ay dikit po yung main ha mga kaibigan ha. Pag ninja po yung gamit, idikit niyo rin po yung main nyo. Yun po ang patakaran ko sa aking live stream. Pag di nyo po dinikit yung main nyo, sa susunod, i-mention ko kayo ng i-mention. Kasi po dito sa live ko, lahat po ng main nila, kahit po ninja yung ginagamit nila, lahat ng main nila, binabalik ulit nila yun. Kaya yun lang po ang aking pakikisuyo. Pag ninja po ang gamit nyo, ibalik nyo po yung main nyo. Dahil yung ninja po, ano lang po yan eh, pangdagdag lang po yan sa banana para makagraduate agad ang dinidikitan nyo. Yan o, si Ate Juicy Kaor, main to main lang kasi walang ninja yan si Ate Juicy Kaor, kaya main lagi ang gamit niyan. Dan sa nakapin host from Kuya Bogs Ninja. Ate Juicy Kaor, main to main lang host. Opo Ate Juicy Kaor, kaya pinapaliwanag ko po. Pag ang gamit nyo po ninja dito sa aking live stream, ibalik nyo po yung main nyo, mga kaibigan. Kasi yung mga backup account nyo, ano lang yan, pandagdag lang po yan para makagraduate ang isang vlogger, para makaabot agad ng 1K subscriber. Kasi ang backup account, di nyo naman ipapanood ng full watch yan eh. Tamang like lang yan eh, like. Tamang thumbs up lang yan. Tapos click ng kaunti, manood ng kaunti, skip na agad. Last 13 minutes na po ako. Last 13 minutes ha mga kaibigan. Last 13 minutes. Nandito ako sa ads mo, kaibigan Benjamin Lisayen. Ayan o, Benjamin Lisayen o, nasa iyo pa ako. Hanggang sa pagtanda by Benjamin Mendoza Lisayen. May bumalik ninja house. Ano pangalan? Ate ano? Okay lang yan, basta... Anong pangalan natin, ano? Pag naandito pa sa aking live stream, i-mention mo, titingnan natin yung main niya, kung anong main niya. Harang pa rin from Ate Merla si channel. Okay lang po yan, pandagdag lang po yung main backup account na yan, ang ninja na yan. Tingnan niyo po kung sino, anong pangalan para makita po natin yung main channel niya. Pasilip-silip lang ako kaibigan Tonying. Para mahati ang ads kay Tita Beach din mag-live. Salamat po Ate Remix, nandun po yung isa ko, si Pax Max, nandun, nakatambay. Padagdag ayo the house, 8 na lang kulang. Dadagdag pa yan, kasi yung iba, hindi pa naman nagbabalik agad eh. Pag nagbalik na yan, baka sobra pa yan, 8 na lang pala. Harang from Ate Remix. Kumukulog na naman tong ano ko.
Ano ba 'to live? Doms Dan from Uhara Doyang, God Grace Channel, nagbigi-bigi with loving care emoticon. Yun ang tapos na kaibigan, Benjamin Lisayin. Tapos na po kayo Ate Rowena Teranya? Dito naman tayo kay Ate Jessica Or. Sino itong miss? Abel Ramos, hindi min ito. Ay, ano yan? Okay lang yan, Ate Jessica Or. Si Manidong yan. Manidong Vlogs. Dikit na yung minsan yan. Ate Jessica Or, dikit na sa'yo. Si Manidong Vlogs yan. TikTok viral PH, nag-drop ng bahay. Baka bukas na kita maayudahan, kaibigan. TikTok viral PH, lobat kasi yung ano. Dahil nasa bahay mo, sis, doon na vlogs. May galab siya po sa inyo, ma'am. Shoutout sa 11 viewers. Dahil nasa bahay mo, Jessica Or, monetize ka na? O, monetize na yan si Ate Jessica Or.
Shoutout sa 12 TikTok viral page. Oo, muni na. Pag muni po, huwag nyo naman pong i-skip yung ads mga kaibigan kasi ganyan din po ang ginagawa namin. Ako ganyan lang ginagawa ko kahit nag-aayuda ako hanggang sa dulong ads, tinatapos ko po mga kaibigan. Ganyan naman po sana kaya nga po ipinapakita ko kung anong ginagawa ko para yun po ang gayahin natin. Kasi kawawa naman po tayong mga monetized channel kasi pinilit nating mag-monetize channel. Tumutulong naman tayo sa maliliit na vlogger na YouTuber. Yung sana maintindihan niyo naman po ang maintindihan niyo naman po ang sitwasyon ng isang monetized channel. Kaya dapat po wag niyo naman pong i-skip yung kanilang ads. Baba muna ako mga lalabs. Work muna ako watching from Dubai. Sige po, kaibigan Ohara Duyang. Jessica, or dapat gumawa ka ng backup account. Bawal kasi i-watch ang main to main. Lalo na pag may ads ka na. Bawal bang ipanood yun main to main? Kaibigan, TikTok viral? Bawal pag playlist siguro. Pero pag pa isa-isa lang naman, di naman bawal yun. Pag playlist ang pinanood mo, tapos main ang ginagamit mo, yun bawal talaga yun. Kaya lahat naman bawal kahit backup account. Pag monetize channel na tapos ipi-playlist mo. Pa isa-isa lang dapat. Pwede ka na binuntis yan kasi parang C2C kasi yan. Kaya gawa ka backup account. Tamsak dan sis, sa tinulang manok mo. May galab siya po. Tambay lang ako host. Sa matapos. So matatapos na ako. Last 4 minutes po ako. Last 4 minutes mga kaibigan. Tamsak harang host. Good morning from Ate Mika Jiyama from Japan. Salamat po Ate Mika Jiyama. Salamat. Mabot pa nga ng Mabot pa ng 72 tamsak. May galab siya po sa lahat. Silip lang host. Nasa work pa. Salamat po Ate May, salamat ulit. Mega love shoutout May from Ate May Relisis Channel. Sino sunod na magla-live? Na naandito sa aking live stream. Ate May Relisis, may live ka? Ate Rewinetera niya, may live ka? Thanks a lot host, Manny Tunying from Kuya Bogs, Ninja 01. No problem Kuya Bogs, no problem. Marami pa ako ditong pang-ayuda sa Kuya Bogs pero hindi ko muna ididikit kasi pag nag-graduate ka, baka mahirapan ka. Ayaw kong mag-graduate ka ng pabalik-balik ka sa nag 1K ka tapos balik ka naman sa grade 9. Naka-reserve sa inyo to sa lahat ng loyal na pumupunta dito sa akin. Yung lahat ng banana ko, naka-reserve para sa pang-graduate sa inyo. Kasi baka pag sa iba kayo
pumunta at nag-graduate, pabalik-balik kayo ng grade 9, graduate grade 9. Baka makakuha pa ako 8 from TikTok Viral PH. Padikit nga niya natin yung Mika Giyama. Kay TikTok Viral PH, baka hindi ka padikit. Isaglit mo nga po. Hindi po ako mag-live today. May lakad after lunch. Sige po, atrawin na niya. Para ipin ko sana para lumipat na sa inyo. Kuya Bogs, may galab shoutout from Ate Mika Giyama. Mika Giyama, may galab shoutout din sa'yo. Oh. Ate Jessica Or, nagbigi-bigi. Last 2 minutes. Sa mga nandito po, mag-end na po ako mga kaibigan na. Last 2 minutes. Meron na po tayong 2 hours. Okay na po yun. Saka 72 thumbs up. God Grace Channel, Dan Pulpak. Dikit ako sa'yo, pabalik na lang po please. Thank you. From TikTok Bear PH. Kita-kita tayo ulit. Wala akong LS bukas, wala po akong LS bukas kasi baka may lakad kami. Baka Wednesday na po, Wednesday or Thursday. At Marilis na magla-live ka ba? Shoutout sa 14 viewers, 72 thumbs up. $4.96 na palipad ni kaibigan Shirley. Shoutout sa 17 viewers. May club shoutout sa inyo dyan. Dumatagdag pa. Magdikitan po kung mayroon pa dyan bago na nakasilip. May club shoutout. May si Benos. Si Benos Indaya ito to. Ikaw ba to, Benos Indaya? Baba nga ng bahay, kaibigan mo yung si Benos para masilip bago mag-out, bago mag-end pala. Salamat TikTok Viral PH. Pawit na lang po na sukli. Hindi pa magsusukli kasi yan eh. Yung iba kasi kaibigan TikTok Viral PH hindi pa nagsusukli agad-agad kasi alam na nila na malalagas lang, lalo na pag hindi ka naman nanood ng full video. Hindi rin siya nanood ng full video. Paras kayo lagas. Naka 15 sana ako host. Kung nagsukli pa yung ibang dinikitan ko, magsusukli yan kaibigan, huwag ka mag-alala. Magantay ka lang. Ayan si God Grace, dalawang babalik sa'yo niyan. God Grace, 3 pala.
Si God Grace, tapos si Soldier ni Christ, at saka si Manoy Christ follower. Tatlo yan, tatlong magbabalik yan. Biro mo, ang hirap ng pinagagawa natin dito. May nagla-live tayo, nakatutok tayo sa live ng iba, nakatutok tayo sa piniplay natin. Eh nako, sige host, hintayin mo lang. Sige host, hintayin mo lang. From TikTok viral, Team Jesus07, Houston, Texas, USA, bigi-bigi with love and care emoticon. O, tinan mo to siya, itong Team Jesus Houston. May ano din siya, may live din siya, pero nakasupport din siya sa akin. Nakasupport din ako sa kanya doon sa isa, si Pax Beloria. Thumbs up host from Miss Sibenos. Babangan na ba kayo Miss Sibenos kung sino to? Hintayin ko lang yung balik. Ay. Bigi-bigi pa si Ate Jessica or nandiyan pa rin. Paano po mga kaibigan, mag-end na ako. Tapos na po ang ating live stream. Kita-kita po tayo baka sa Wednesday or sa Thursday po. Salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Sa may iwan ko po dyan na 16 viewers. May nakatutok po sa akin na 13 viewers. Kung sino man po kayo dyan. Sa inyo po, salamat. God Grace Channel, TikTok Viral, Ate Beats, Messi Benos, Ate Jessica Or, Ate Mirel sa channel, alam ko nandiyan si Ate Mirel sa channel. Ate Rubina Teranya, Kuya Bugs TV, Ate Mika Giama, sino pa? Ohara Duyang, kung nandiyan ka pa, Ohara Duyang. Pero alam ko nandiyan pa si Ate Miralisa. Si Ate Terimix, yun. Sa mga nandiyan po, back with ads. Yun si Ate Beats, nandito pa si Ate Beats. Thank you po sa inyong lahat dyan, and God bless us all po. Ingat-ingat po tayong lahat. Sabi na, nandiyan pa si Ate Rowena Tiranya eh. Si Ate meron sa channel, nandiyan pa rin yan. Salamat kaibigan, TikTok Viral PH, sa pagtambay mo ng 2 oras. Sabi na, nandiyan si Ate Meryl sa channel eh. Kilala ko yung mga yan, kaibigan TikTok Viral PH. Kaya alam ko na mga legit yung mga yan. Yan si Ate Jessica Or, legit yung mga yan. Kaya pag sinabi kong babalik yan. Dati nang matagal na kami magkakaibigan yan. Ruben Natural niyo vlog pasukli po. Please, thank you. Sige, bye-bye po. Mag-end na po ako. Salamat sa inyong lahat. God bless us all. And mega love shoutout sa ating lahat. Ako naman po ang susuporta kung sino man po ang may live ngayon. Bye-bye po. Thank you very much.